stock is an economic tool. Ang FDA po, pinag-aralan na yung safety at saka efficacy nitong mga bakuna na ito. Ang H-stock po, sumusunod ang kanilang proseso para makita if government will be efficient in procuring or receiving these vaccines. Kaya po, yung kanilang pag-aaral ay hiwalay sa FDA at kung sakali sa ngayon, ang pinaggagamitan natin ay FDA EUA, na-prove naman ng FDA that the vaccine is safe and the vaccine is efficacious. So yung H-stock po, hindi po natin ginamit sa ngayon dahil ayon naman po dun sa batas natin, ito pong mga donasyon ay hindi kailangan mag-undergo ng H-stock because there is no cost component coming from the government. Kaya minabuti po ng gobyerno para maipatupad na agad, maproteksyonan na agad ang ating mga healthcare workers. Ituloy na ito kahit wala pa po yung H-stock. Pero H-stock is already reviewing. They are set to come out with the recommendations this week. Opo. Usec, paano naman daw ninyo imo-monitor yung efficacy ng CoronaVac dito sa ating mga healthcare workers kung magiging kapareho lang din po niyan katulad ng isinagawa sa Brazil clinical result? At paano kung 50% pa rin po yung efficacy na lumabas, ano daw po yung inyong magiging rekomendasyon? Katulad po ng sinasabi natin, we are going to monitor all of the recipients of the vaccine for 1 year. So dito po natin makikita kung talagang naging yung outcome na gusto natin ay ma-achieve natin based on this monitoring for 1 year among all of these recipients. Na ngayon po, ito pong mga bakuna na sinasabi, katulad Sinovac, only has 50% efficacy, sabi nila, against disease. Hindi po naman mababago ang ating punto pa rin ng ating gobyerno dahil ito po ay napagdesisyonan na ibigay, not really because para lang magkabakuna, hindi po. Ang Sinovac, nagpakita rin po dyan sa mga pag-aaral na yan that it can prevent 78% of moderate infections and can prevent 100% of severe infections. So pag monitor po natin, ang titignan dapat natin, nabawasan ba ang pagkaka-ospital ng ating mga healthcare workers? Nabawasan ba yung mga nagkaka-severe na infection ng ating healthcare workers? At nabawasan ba yun ng mga namamatay na mga healthcare workers? At yun po ang dapat natin tignan para masabi nating naging epektibo po ang ating programa sa bakunahan para sa ating healthcare workers. Okay, Usec, balikan po natin sa Secretary Martin Andanar. Thank you, Undersecretary Rocky. The Philippines has detected its first 6 cases of the more transmissible South African COVID-19 variant and additional cases of the UK coronavirus variant at ayon po sa Health Department noong Martes. Ano po ang mga detalye tungkol dito, Undersecretary Vergere? Yes, good morning po, Secretary Andanar. Ngayon po ay nagbigay po tayo ng announcement kaninang umaga that the Department of Health, the national government has detected 30 additional B.1.7 UK variant cases in the country. There is this new detection of the South African variant kung saan meron pong 6 tayong nadiskubre. Ito pong 6 na individuals with the South African variant. 3 po dito ay galing sa Pasay, 2 po ay returning overseas Filipinos na galing sa UAE and Qatar. Yung isa po, bine-verify pa ho natin kung ano po talagang lokasyon siya dito sa Pilipinas. Balikan po natin si Undersecretary Rocky para sa media questions. Salamat, Secretary Martin. Usec, para naman po sa media question, may tanong po si Red Mendoza ng Manila Times. Tumataas na po ulit ang kaso sa Metro Manila. Ayon sa Octa Research, ano na po yung initial steps natin para hindi na mangyari ang katulad na surge noong August? Tama po yan, Usec Rocky. Actually, we had been monitoring this trend even for the past weeks. At tayo po ay nagbigay na rin ng information sa ating mga kasamang ahensya. Tayo po ngayon ay nagpapaigting ng mga response ng bawat local government. Makikita po natin ngayon, ang mga local governments are implementing on their own this localized lockdown para po makita nila kung may clustering of cases. Andiyan na rin po yung masugid nating pagbabantay, especially for the detection of the variant so that we can easily contain these infections. At naandyan na rin po yung mga protocol na isinasagawa natin and demand generation activities
katulad po ng pagpapaalala sa ating mga kababayan that we cannot be complacent at this point. They have to continue doing the minimum health protocols. Opo, dagdag pa po niya, kaya pa po ba ng ating emergency rooms ang paglobo ng mga kaso dito sa Metro Manila? Ano na po ang ginagawa natin para ma-prevent yung pagpuno daw po ng mga emergency room? Actually, katulad ng sabi ko, Usec Rocky, inomonitor na natin for these past weeks at talagang nakakausap na natin ang ating mga ospital. Ang isa naman pong magandang gusto naming ibalita, na bagamat tumataas sa mga kaso, ang ating pong mga ospital ay nasa low risk level pa rin po ng ating utilization. Ibig sabihin, we have enough beds to accommodate if and when tataas pa ng husto ang mga kaso at kakailanganin ng mga ospital. Opo, tanong naman ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, more than 700 health workers daw po were inoculated with the coronavirus vaccine during the first day of the country's COVID-19 vaccine rollout using donated doses from the Chinese drug maker Sinovac. 700 daw po is a very small number compared to the target of 1.7 million health workers and an indication of the people's misgivings about the efficacy of the Chinese vaccine. Ano daw po ang masasabi ng Department of Health? Well, I think that is a wrong assumption. First, 1.8 million is the totality of healthcare workers across the country. We are only talking about 6 hospitals here, which we were able to provide the 756 doses of vaccines. And second, ito po ay unang araw pa lang. Kaya nga sabi natin, pag-aralan pa natin ng mga mas masusi for these coming days para makita natin talaga kung mag-a-uptake ba talaga dito sa ating mga healthcare workers, ito pong binibigay natin na bakuna sa kanila. Opo, tanong naman po ni Joseph Morong ng GMA News. Nabanggit nyo na rin naman to kanina, Usec, pero how do you explain daw po yung presence ng South African variant in the Philippines? And Usec, may kinalaman po ba itong variant na mga ito dun sa tingin ninyong tumataas na kaso sa bansa? Well, according to evidences, Usec Rocky, na ang South African variant, the same as with the UK variant, it can also cause a higher transmissibility. Ibig sabihin, mas nakakapanghawa, mas mahahawa ang tao. Malaki ang probabilidad na maari na ito ay nakakatulong sa pagtaas ng kaso dito sa ating bansa. Pero kailangan po natin laging iintindihin na para po makatulong itong variant sa pagtaas ng mga kaso, merong underlying reason. And the underlying reasons would be our compliance to minimum health standards, yun pong ating mobility across our population. So kung ating pong maipapatupad ng maayos ang minimum health protocols at magkakaroon po tayo ng stricter controls ng ating mga local governments, and then kahit po nandiyan yung variant na yan, wala po siyang propensity para kumalat. So yun lang po yung sinasabi ko, no? So kailangan lang po talaga ang ating mga kababayan ay makipagtulungan sa gobyerno na atin pong sundin ang mga minimum health protocols para hindi na po kumalat ang variants na ito. Opo, yung second and third question po ni Joseph Morong ay nasagot nyo na, pero yung pong last question niya, now that we've started daw po the vaccination, when do you think can we achieve herd immunity? I have explained this a while ago, Usec Rocky, sa kanila. Ang sabi ko nga sa kanila, ang herd immunity is a long-term goal of our country. Na dadating tayo dun sa punto na gusto natin talaga na magkaroon lahat ng bakuna, the 70%, so that the totality of the population will be immune. Kaya nga po sabi ng ating mga eksperto and even Secretary Galvez that all of us has that moral obligation. Kasi kung marami pong magre-refuse ng bakuna, hindi natin ma-achieve itong herd immunity na kailangan para tumigil ang transmisyon ng sakit. Kung kailan natin ito ma-attain, this is a long-term goal and this is dependent on the supplies that will come in from all of these vaccines. Ang ating pong immediate goal ngayon, ang ating tinitignan, ay ma-reduce muna natin ang morbidity and mortalities at mabawasan natin yung mga nauuspital, bawasan po natin yung mga namamatay. Kaya nga po itong mga bakunang ipinapasok natin, ang ating talagang major goal ngayon, tumigil po yung mga severe infections, mabawasan ang mga nauuspital, mabawasan din po ang mga namamatay
among our vulnerable group. Opo, may pahabol po si Sam Medenilla ng Business Mirror. Usec Vergere, will the government daw po use the savings of Department of Health to pay for the 1 million doses of Sinovac vaccine which will be purchased this month? If yes, how much DOH funding will be used for the said purchase? Meron ho tayong pera, no? We have money from Bayanihan. Meron din tayong allocated amount of funds para po sa pagbili ng mga bakuna. So ito po ang mga gagamitin ng ating gobyerno para ma-procure natin itong 1 million doses na to. As to the cost and the amount, I cannot disclose that at this time, Usec Rocky. Okay, maraming salamat po sa inyong hatid na impormasyon na Undersecretary Maria Rosario Vergere ng Department of Health. Mabuhay po kayo, Usec. Thank you very much po. Samantala, ang nakikita niyo po ngayon sa inyong screen ay ang Senate Committee hearing on Health and Demography tungkol po sa PhilHealth Contribution and Universal Healthcare Law. At ngayon naman po, kasalukuyang nagaganap ang vaccine rollout sa Pasig City. Para sa mga detalye, punta natin si Clazel Pardilla. Secretary Andanar, nabakunahan na nga ng COVID-19 vaccine ang ilang medical frontliner at healthcare workers dito sa dalawang ospital sa Pasig City. Ito ang General Hospital o Pasig City General Hospital at Pasig City Children's Hospital. Si Dr. Nerissa Sabe, ang head ng Pasig City General Hospital at COVID Referral Center ng Pasig, ang unang tinurukan. Lumabas siyang nakangiti at walang kakaibang naramdaman na nagpaturok siya ng bakuna, hindi lang amang aniya dahil ito ang available ngayon, kundi noon pa man ay ito na ang nais niyang brand dahil tiwala siyang ligtas at epektibo ang Sinovac. Si Sabara ay isa lamang sa higit 100 medical frontliner na nagpalista para sa COVID immunization program ng pamahalaan. Dito yan sa lungsod ng Pasig. Ang total number na nasa actual list, Secretary Andanar, ay 153 na medical frontliner. 600 dose ng bakuna ang natanggap ng Pasig City at paghahatian ito ng 300 na empleyado rito. Ibibigay na rin kasi nila yung una at ikalawang dose ng Coronavac. Samantala, si Testing Czar Secretary Vince Dizon naman na humarap kanina sa media ay masiglang naglabas ng kanyang pahayag at sinabing maayos ang kanyang kalagayan matapos maturukan ng Sinovac. Ayon pa kay Dizon, mas dumami ang nagpalistang medical frontliners ngayong araw buhat ng makita ng mga healthcare worker na naging matagumpay ang symbolic vaccination kahapon ng pamahalaan. Secretary Andanar? Okay. Maraming salamat. Bukod sa unang batch ng bakuna, mainit din nating sinalubong sa bansa ang pinakabagong barkong pandigma ng Philippine Navy. Ito ang BRP Antonio Luna o FF151. Kung ano ang mga magiging gampanin nito sa pagpapatrolya sa ating katubigan, ipapaliwanag po yan sa atin ni Rear Admiral Lumer Bernabe, Philippine Fleet Commander ng Philippine Navy. Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga po, Secretary Andanar at Usec Rocky Ignacio. Noong February 9 po ay dumaong na sa atin ang FF151, ang ikalawang missile-capable frigate ng Philippine Navy mula sa Ulsan, South Korea. Ano-ano po ang features ng bagong barko na ito? Unang-una po sa lahat, ang barkong ito ay may kakayahang magpatrolya sa mainit na environment katulad ng Pilipinas. It can also conduct border patrol, territorial defense, and maritime operation up to the exclusive economic zone ng ating bansa. Meron din po itong kakayahan na mag-conduct ng anti-air warfare, anti-submarine warfare, and electronic warfare, intelligence, surveillance, and reconnaissance operation.
Sagawa rin po ng decommissioning ang Philippine Navy sa dalawa nitong legacy ships at dalawang Korean-made patrol crafts. Bakit nagbabawas din po tayo ng assets at paano ito makaka-epekto sa overall operations ng Navy kung wala pa naman yung mga bagong barko na binabalak bilhin? Maraming salamat po sa katanungan iyan. Yan po ay alinsunod sa kautusan ng ating kalihim Secretary of National Defense Delphine Lorenzana, kung saan atin na pong ididikomisyon ang mga barkong nagkakaedad ng 4 na po hanggang 6 na pong taon, kung saan masyado na pong mahirap i-maintain dahil po sa kalumaan ng mga barkong ito. Sa kung saan po ang mga pondo na ating ma-save from this from decommissioning of this vessel will be used in the maintenance of this newly acquired vessel. Ganoon din po, ang mga perang ating maitatabi ay magagamit din natin sa pagbili ng mga bagong sasakyang dagat at mga armas at mga bala na gagamitin natin sa mga barkong ito. Hindi po ito makakaapekto sa kasalukuyang operasyon ng ating Navy sapagkat meron po tayo